Magandang umaga mga Sir Nation at mga kabombo. Ito po si Story DJ Miles. At ngayong araw mga Sir Nation, tatlo ang naiulat na nasawi matapos maganap ang isang nakakagimbala na pamamaril sa ika-4 na palapag ng Ateneo de Zamboanga University Junior High School Campus ngayong araw. Batay sa paunang ulat ng mga otoridad mga Gastar, isang estudyante mula sa grade 7 ang itinuturo na suspect na di umano'y gumamit ng dalawang uri ng baril, isang 9mm na pistol at isang M16 na rifle sa loob ng gusali. At yan mga Gastar, agad na narinig ang sunod-sunod na putok sa nasabing palapag na nagdulot ng matinding takot sa buong campus ng Ateneo. Patuloy pa ang masusing investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang motibo ng suspect kung paano na ipasok ang malalakas na kalibre ng baril sa loob ng paaralan at ang opisyal na pagkakakilanlan ng mga biktima. At yan muna ang ulat natin sa ngayon mga Star. And this is Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!